dilata and 4 na dilata lang yung kaya kong bilhin. Ano matagal lalo ganyan? Exactly 7 na nakapunta ako dito sa Barangay Curi, and ito yung site na napili ko for 24 hours challenge staying at the jungle. So para maiba naman yung content ko, so I decide na I challenge myself na kung kaya ko ba na ako lang mag-isa na magstay sa jungle in 24 hours. So this is my first time na gagawin to, na ganitong challenge. Sa aga nating nakarating, dito ko naisipan magpahinga. Habang nagpapahinga, nag-isip-isip ako kung anong pwedeng gawin habang naghihintay ng tanghalian. So ngayon, mission natin ngayon guys, kausapin sila kung pwede makahingi tayo ng free lunch sa kanila. So subukan lang natin. So kung ano lang naman yung available nilang pagkain, yun yung kakainin natin for lunch. So ayan, tatanungin natin sila kung pwede maki-lunch. Kapalmoks na to guys. Maray na aga po, pwede pong makipangod to. Ano po yung pangod to, Anindo? Pwede po yung pangod to, Anindo? Pwede man makiagad. Patakawan ito eh. So ito lang daw po yung lunch nila. Nuntipan mo to eh. Pero po aki mo. Kanapon lang sir. Ay. Ano yan, sa pulo? May bagas ka mo. So kami na po. Siyam ka man eh oh. Bagong lugar yan eh. Ano eh? Ano po pangalan mo? Elias. Dako na akin ni misis mo. Pero yan. Ang pulo yan. Habang nag-uusap kami at nadatnan ko ng kanilang tanghalian ay nilagang mani at naawa ako. Nagdesisyon ako na bumili na lang ng dilata para sa tanghalian at pinagsaing ko na lang sila at sabay-sabay na kaming kumain. So yan, tapos na ako mag-lunch. Maduman na po ako. Kaya po, salamat. Diyan, habang naghihintay ako ngayon sa kuya ko kasi nakisuyo ako na yati dito yung battery kasi na-find out ko kanina. Pipicturean ko sana yung bata dun sa taas. I find out na wala palang battery, hindi ko nagdala yung battery kasi naka-charge yung kanina. So yan, hintayin ko siya. Dito muna ako sa tabi-tabi. Sponsor nga pala ng bag, Architect Mac. And sa tent naman, Mr. Raymond. And sa ginagamit ko ngayong camera, owned by Architect Mac. And maraming salamat. Yan. So sana hindi ako maubusan mamaya ng battery. And yan, hintayin na lang natin na dumating si kuya para make sure tayo ang camera mamaya.
At yan, habang hinihintay ko si kuya, bumalik muna ako sa aking tambayan. And habang nagpapahinga ako, napag-isip-isip ko na mag-take muna ng mga cinematic footage and gumawa tayo ng montage. Let's go! Nakuha ko na yung battery from my kuya. And yan, time check 2:04 in the afternoon. So prepare na ako ng aking tutulugan dahil wala akong magawa. So first thing need to do is kukuha ko ng mga dahon para sa yan. First set up ko muna yung camera. At para mabilis, tumawag ako ng mga kasama. So palubat na ako guys, then stop ko muna to. Basta kukuha ako ng mga dahon then kasi para matipid natin yung battery natin hanggang bukas. So balikan kita mamaya. So ayun, gamit ko yung phone ko ngayon habang vlog. So I'm finding dahon-dahon for my first, kumbaga first layer pagpapatungan ng aking tent. And magpe-prepare na din tayo for bonfire mamayang gabi. Matapos kong kumuha ng mga panggatong para sa aking bonfire mamayang gabi, I decide na i-set up na rin yung tent ko para okay na ang lahat at matutulog lang ako mamayang gabi. At yan, tapos ko na i-set up ang aking tent at sa hindi inaasahan, kanina hina lang yung ulan at ngayon lumakas na. So ano na yung gagawin ko dito? So guys, ito na yung sitwasyon ko dito. So time check tayo, no? 3:38 pa lang dito. So ewan ko kung anong mangyayari sa akin dito. Kasi niloob na ako ng tubig eh, kasi masyadong malakas ang ulan dito. So yun, basang-basa ako ng ulan at naligo na din ako. Yung tent ko, pinasok na ng tubig. Ayan, tignan mo yung mga moist, mga bakas ng tubig. And yan.
So paano na ako dito guys, hanggang bukas pa ako ng alas 7. Meron pa naman tao dyan sa labas. So mamayang gabi ako na lang dito mag-isa. Hindi ko alam kung anong mangyayari sa akin dito. So sana tumigil na rin yung ulan para makatulog ako ng maayos. At tinitipid ko na lang yung camera ko kasi pangalawang camera ko na to eh. Yung una lobat na. And yan, hindi ko alam kung hanggang saan naabot tong battery life ng aking camera. And yan, update ko lang kayo kasi yan, kasama sa challenge ko to. So kayang-kaya to. So yun na nga guys, iniwan na talaga ako ng tuluyan nila ate. And yan, mag-isa na lang ako at yung tent ko basang-basa. At buti na lang meron silang ganito. Diyan ako matutulog mamaya. And yan, basang-basa ako, naligo ako sa ulan. So, time check tayo. So ngayon, 3:49. Yan. Mag-isa na lang ako dito. So ayan guys, lobat na yung battery ko. So time check ulit ako. So 5:19 na. Bali, andito na ako ngayon sa tutulugan ko sa taas nung kubo-kubo. Ayan, kubo-kubong yan. Andito na ako sa taas. So tingnan mo, napakalakas ng ulan. Makikita niyo dyan. Magpapaalam muna ako kasi lobat na talaga yung camera ko. Mamaya na lang. So at least update ko dito na nandito na ako ngayon sa taas kung saan ako magpapahinga. Hindi na ako bababa. Dito na ako kakain ng dinner. So mamaya na lang. At magpalipas muna tayo ng oras dito sa higaan ko. So guys, madalim na. Kita niyan, ispatan ko. Yan. Time check, 8:15. So, good night guys, good night. Change outfit na pala ako din. Nag-change outfit na pala ako para sa lamig. So, yan. Bye-bye. Ng ilaw. Time check guys, it's already 4:11 dito sa bukid. Good morning guys, and so ayan, kakagising ko lang at exactly 4:11 in the morning. And so plan ako minute muna ng tubig para makapag-take na ako ng gatas. And yun, same, hintay-hintay na lang tayo para mag-umaga. And yan. So yan guys, dito na ulit ako sa taas. At lumalakas na naman yung ulan. And yan, nag-aalmusal na ako ngayon. Yung almusal ko is gatas, isang kamote, yun, at merong konting cracker. And yan, Argentina yung tira ko. Yan. Good morning guys! Yes, and kitang-kita na si Haring Araw. Yes, wala naman pala. So yeah. So time check tayo. It's already 6:21 in the morning. And yes, we only have 39 minutes to finish the 24 hours challenge in jungle or forest. So, and yan, hintay-hintay na lang tayo na matapos yung 24 hours natin dito sa jungle, forest. Yan.
worth it naman guys yung experience dito. Ayan yung tent. Paring Raymond, yung tent mo basang basa while waiting. So while we are waiting to finish the 24 hours challenge, I'll make a cinematic video for the place, for the spot. 1, 2, 3, let's go! So much to the poltergeist, trying to hold on to love, but it's frosting nice time. Much but a light from a falling sky. Fly to the forces above us, like keep holding on to this present time. Inspired by the ones that were left behind us. We fell for the light of a foreign sky. Flying to the forces above this life. So ngayon, time check tayo. So, nakikita nyo ba? 6:56. Basta 6:56 yan guys. Yan, 4 minutes na lang, makakauwi na tayo. And yan. And yan, naka-impake na tayo. Okay na lahat-lahat. So, bago pa mauli ang lahat, sabay tayo magka-count. Ay pa, yan pala. Sa mga natitirang 3 minutes, magpapaalam tayo sa ating mga kagamitan sa ating tinuluyan. So, maraming salamat kay Auxiliary Kitchen, also known as Dirty Kitchen. And maraming salamat sa Atik. Yan. Shout out na lang kung sinong gumawa niyan. So, very useful for me because nag 24 hours challenge ako dito na yan. And sa kubong to, maraming salamat. And also sa faucet na yan. Kung hindi dahil dyan, hindi ako makakasurvive kasi kailangan natin ng water. And shout out dun sa family ni Kuya Elias. And shout out din kay Ate Mary Jane, yung caretaker ng Pulse or caretaker nito. And also, thank you din. Hindi ko na natanong yung name, yung binilan ko ng dilata. Thank you din sa pagpapahiram ng baso. And thank you din sa pagbibigay ng plastic. And yan. Maraming salamat. So ayan, we only have 5 seconds. 3, 2, 1. Okay, 7 minutes na. Ay, 7. Okay, 24 hours na ako dito. Woo! Ayan o, 7 na. Op. Yan. Yan.